morning mga boss, nandito na naman tayo sa panibagong episode ng ating pagbablog. At ngayon, update muna tayo sa mga alaga natin. Pero bago ang lahat, kung di pa kayo nakapag-subscribe mga boss, mag-subscribe na po at i-click na rin po yung notification bell nang sa ganun ay update po kayo sa mga susunod pa nating gagawing mga video. Ipapakita ko yung mga nilagyan natin na nest box nung nakaraan na ngayon ay may mga kits na pinapalaki natin. At papakita ko rin sa inyo mga boss yung binigay sa atin ng isa nating kaibigan na isang doe na rabbit na RAW. So yun mga boss, binigay sa atin yun para ma-survive natin kasi yung kasama niya namatay na. Ito nga pala yung throwback natin na video nung nakaraan, nung nagpapakasta pa lang tayo. At ngayon, nanganak na, ito na yung kanilang mga anak. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Ito na nga pala yung mga pinakasta natin noon. Ngayon, nanganak na at kumpleto na silang apat. At yung isa na yun, naka 8 kits. Malulusog na 8 kits. Ito yung nest box. Ito yung kulay blue na nilagay natin noon nung nakaraan nating video. At ito naka 5 naman. Ito mga boss, papaliwanag ko sa inyo to kung bakit nakadalawa lang. Tapos ito naka 4. So, dito muna tayo mga boss. Papaliwanag ko lang sa inyo itong ating RAW na to na New Zealand. Nakadalawa lang siya kasi kung mapapansin nyo yung una nating video mga boss, sobrang bigat niya, 2.7. Ngayon, ginawa natin, kahit 2.7, pinakasta natin siya. Kaya, sa sobrang taba niya, konti lang yung naging anak niya. Kaya, mga boss, suggest ko lang na kapag ipapakasta nyo na yung isang doe, dapat mas maganda, mas mainam na hindi siya gaanong mataba. At sakto lang siya para nang sa ganun, marami siyang maging anak. Tulad nito mga boss, ito, nung pinakasta natin to mga boss, ano lang siya, nasa 2.5 lang siya. Pero tingnan nyo ngayon mga boss, naka 8 kits siya. Ito mga 5. At first time nila mga boss, first time nila mga anak, kaya okay lang na bawid na lang tayo next time kahit na nakadalawa lang. At least ang importante doon mga boss, hindi namatay yung mga kits sa loob at nalabas naman na maayos. So yun mga boss, ipapakita ko nga sa inyo yung nasabi ko na binigay sa atin ng isa nating kaibigan na sobrang payat at yung kasama niya kasi namatay na. Ngayon, so survive natin siya, sana mabuhay. Ito siya mga boss. Ito ay isang New Zealand mga boss. Ito pinapakain natin ng maayos. Ngayon, nilagyan natin ng dextrose powder, yung kanyang tubig. Nilagyan natin para na sa ganun, lalakas yung katawan niya. At tinitingnan ko rin yung dumi niya mga boss kung hindi siya magtatae. Para agad kong makikita, winalisan ko yung ilalim niya. So yan mga boss. Ito naman, ito yung mga kung mapapansin nyo mga boss, wala na yung kanilang mga kits. Ito yung mga winalay natin nun. Yung mga kits natin, nasa ibang may-ari na pinag-iusap sa atin na binili nila. Ngayon, ito mga boss, napahinga ko na ng 10 days. At ngayon, naka-stand na to. Ito sila. Ito, naka-stand na. At ngayon mga boss, maghihintay na naman tayo niya ng isang buwan. Sa isang buwan, manganganak na naman to. Kaya magre-ready na naman tayo ng nest box niyan. Sa 18 kits natin na binenta, kumita naman tayo ng 4,500. Kaya masasabi ko sa mga gusto mag-alaga, meron talagang pakinabang ang pagkukuneho. So yun mga boss, nag-alaga rin tayo ng ibon para masanay yung mga rabbit natin sa ingay kasi may ingay itong mga lovebirds na to. Nag-alaga rin tayo ng mga manok. Yung pagkain na nahuhulog, at least napupulot ng mga manok, dobling kita. Nakakapagbenta na tayo ng mga rabbit, nakakapagbenta pa tayo ng mga manok na nakakain nila yung mga nahuhulog na mga pellets. Ito mga boss, pinalitan ko lang ng kuneho to. So yun mga boss, ito nga pala yung pantakal natin sa kanilang pagkain. Yung puno nito, nasa 55 grams to 50 grams. Ito. Kaya suggest ko lang na gumamit kayo ng pantakal na ganito para alam nyo kung ilan yung sukat na ipapakain nyo sa kanila.
So yun mga boss, itong mga kuneho natin, kung mapapansin nyo, puro mga local pa, hindi pa mga F1, hindi pa mga pure. Kasi nag-umpisa nga tayo sa mga mura, hindi tayo nag-umpisa sa mga mamahalin. Kasi may mga nagtatanong kung bakit hindi ako nagbi-breed ng mga pure breed o mga upgraded. Tayo kasi nagsimula tayo sa mga local kasi yung mga mura, kung mapapansin nyo kasi mga boss, hindi basta-basta yung pag-aalaga ng kuneho. May mga pagkakataon din na nagkakasakit sila at natatamaan ng diarrhea, madalas diarrhea yung kinamamatay nila. Kaya nag-alaga ako ng local mga boss. Ito kasi mamatay man sila, matamaan man sila ng sakit, hindi ganong mabigat sa bulsa. Kasi mga boss, alam naman natin sa mga breeder na iba, yung presyo ng mga pure is medyo mahal kesa sa local. Kaya kung magsisimula kayo mga boss, suggest ko rin sa inyo na pwede naman kayo magsimula kahit mga local lang. Para doon natin pag-aralan mabuti kung ano yung pwedeng ipakain sa kanila, kung ano yung mga bawal. At doon din natin makikita mga boss kung kaya ba natin naalagaan ang isang kuneho. Sa mga nagtatanong naman kung may balak ba kami mag-alaga ng pure breed, meron po mga boss. Pero sa ngayon kasi pinag-aaralan muna namin mabuti kung paano talaga yung tamang pagpapalagay sa alaga nating kuneho. At dahil dumadami na ang mga pinapalaki nating kits, gumawa tayo ng cage nila. Ito, hali 4 na yung butas. Gagamit tayo pang flooring ng 16 gauge na wire. Kailangan makapal. 1/2 wire. Ito makapal para matibay kasi mahilig magbungkal yung ating mga alaga. Ginawa ko to para sa ating mga alaga na gagawin natin dough. Kaya medyo maliliit yung partition nila o yung kanilang space kasi gagamitin lang natin to sa pagpapalaki ng ating mga dough na gagawing mga breeder. Kaya 9mm lang yung ginamit natin dito, mas mura kaysa sa malalaking bakal at magaan pag nilipat-lipat mo. Kung mapapansin nyo, ginagamitan namin ng bakal, hindi puro wire yung ginagamit namin. Kasi dito sa lugar namin mga boss, laging binabaha dito. Pag umulan lang ng konti, binabaha kami. Kaya gumamit kami ng ganito para pag tinataas namin, hindi ganong mapupersa yung mga wire. Ito kasi may mga bakal na. So yan mga boss, karagdagan lang, ipapakita ko sa inyo yung ginawa nating pakainan. Nung nakaraan, puro bato yung ginamit natin. Pero ngayon, nilagyan natin ng PVC. Gumamit tayo ng PVC mga boss. Nilagyan natin ng pako para di tuloy-tuloy na mahulog yung semento para kumapit siya. Mas maganda to mga boss kasi di matutumba, mabigat. Kung gusto niyo malaman kung paano namin ginawa itong mga pakainan namin, tignan nyo lang yung nasa taas yung nakarang vlog namin. So yun mga boss, karagdagan din doon sa pinapataba natin na binigay sa atin ng isang kaibigan. Pinakain ko nga pala ngayon ang dry malunggay, tsaka na air dry na madre de agua, tsaka daw na mulberry. Para nang sa ganoon makatulong sa paglakas ng kanyang pangangatawan. Kasi lantang-lanta na siya. Parang butot balat na kumbaga yung katawan niya. Kaya sana hindi mamatay at ma-recover natin. Sa susunod na video mga boss, abangan nyo, papakita natin ulit siya kung ano na nangyari sa kanya. So yun mga boss, pag gumaling na siya, magagamit natin siya para sa pag-breed ng RAW na New Zealand. Magagamit natin siya para maparami ang mga RAW natin. Yan kasing RAW, hindi lang pang meat type, hindi lang pang pet, ginagamit din siya ng mga estudyante tulad ko sa experiment. Share ko rin sa inyo mga boss itong ating upgraded na gagamitin na. Upgraded na chinchilla cross New Zealand white. Ayan, ayan siya. Ito yung gagamitin natin pang breed sa ating mga... Malaki siya, no? Malaki siya. Ayan. Ito yung gagamitin natin. Ito yung gagamitin natin mga boss pang breed sa mga local natin. At share ko lang to mga boss. Itong pinapatubo natin na mulberry. Baka yung iba dyan nagtatanong kung paano magpatubo ng mulberry. Kami mga boss, ganito ginagawa natin. Ayan. Binababad muna natin yung cuttings. Ayan, kung mapapansin nyo, may lumilitaw na kulay green. Lumilitaw na yung kanyang dahon. Binababad muna ng 2 linggo bago natin itanim. Bago natin ilagay sa lupa. Ilipat sa lupa. Mga boss, natapos na naman ang video na ating ginawa ngayon. Sana marami kayong natutunan sa aming na-share sa inyo. At sana mga boss, tuloy-tuloy pa ang paglago ng industriya ng rabbit at
At huwag kalimutan mga boss, i-subscribe ang aming YouTube channel, AS Rabbit 3 Philippines, at i-like na rin po ang aming Facebook page na AS Rabbit 3 Philippines. So yun mga boss, hanggang dito na lamang po at maraming salamat.